Yun. Grabe. Wala mo na di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga... Hello guys! Welcome muli sa aking channel. Sa video ito, tayo ay magkakabit ng auxiliary USB ports dito sa aking Montero Sports. Sa Montero Sports na to, iisa lang ang USB port at ginagamit ko pa yon sa media. Kaya napaka-importante na meron tayong auxiliary USB ports. Sa ibang sasakyan, maraming USB ports, pero karamihan ng mga sasakyan ay kulang talaga dito kasi ginagamit ang USB port sa iba't ibang mga utility tools tulad ng dashcam, GPS at marami pang iba. Kaya kung ang sasakyan ninyo Montero Sports o ibang mga sasakyan na kulang sa USB, ito ang video na para sa inyo. Ngayon, ang kagandahan ng ganitong USB port ay gagawin natin siyang parang stock, no? Parang OEM, no? Ikakabit natin ito mismo sa ating dashboard. Di katulad ng mga ganito na nabibili, no? Although maganda rin naman ito na sinusuksok sa cigarette lighter, itong ganito na ilalagay natin ay magiging mas maayos, mas maganda tignan, para siyang stock, no? Para siyang OEM. Kaya ito ang gagawin natin sa videong ito. Okay guys, nandito tayo sa loob ng Montero Sports at ito yung dashboard niya. So makikita nyo dito sa ilalim, ito, isa lang yung USB port ng Montero na ito. At ito pa ay ginagamit ko sa media, no? Pag-play ng mga MP4, MP3, ganyan. Pero pwede rin ito pang charge, itong port na ito, kaso napakabagal niya, no? Kaya meron ako ditong Type-C na charger, na cable. Ito naman, itong mga cigarette lighter niya, meron siyang tatlo, no? Isa yan, yung mismo cigarette lighter na yan. Tapos merong 12 volt charger dito sa glove box natin. Ayan. Dali lang. Ayun. Kita niya? Yan. 12 volt charger yan, no? Meron dyan. At meron pa doon sa likod, no? Kung napanood nyo yung evaporator cleaning ko, merong pang 12 volt charger doon sa likod. So tatlo ang charger nito. Isang cigarette lighter dito sa center glove box, isa pa, at meron doon sa likod. Okay? So saan natin i-connect itong USB charger natin? Dito natin i-connect sa 12 volt charger na yan, no? Mamaya explain ko sa inyo kung bakit, no? Pwede rin naman dito. Pwede rin naman dun sa likod. Pero dito natin ikakabit sa gitna. Okay? Kasi walang load to. Hindi ko ginagamit itong 12 volt charger dito. Ito kasi, meron nang nakabit na dashcam dyan. Okay? Ito. Yan. Yan yung dashcam ko. So, ito yan. Yan nandyan. So, kung pag nilagay natin dito dito natin ikinabit, yung ating USB port, baka mag-overload na siya. No? Although may fuse tayong gagamitin, mas maganda kung safe, no? Kasi guys, itong tatlong chargers na ito, yan, dito sa ating fuse box, nasa isang fuse lang yan. So 15 amp fuse siya. Kung susumahin natin, tig pa 5 amps sila, no? Kaya gagamitin natin dito natin i-connect sa charger na ito. Diyan. So ang gagawin, babaklas ulit tayo, no? Para ma-reach natin yun. Socket na yun, doon kasi natin ilalagay, no? It's either dito, it's either dyan, or doon. Yan, isang bakante dyan. Okay? Dyan natin ilalagay yung auxiliary USB port natin. Alright? So, baklasin muna natin ito. Pero hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano ibaklas ito, no? Off-cam ko na itong gagawin. Kung gusto niyo malaman kung paano magbaklas nitong center glove console, meron akong video, no, na cleaning ng center glove box console at ang pagtanggal ng shifter. I-link ko yung video na yon dito sa ating cards, okay? Para malaman ninyo, makita nyo kung paano magbaklas ng
center glove box console ng Montero Sports Gen 2. Alright? Okay guys, kapag kagagalaw tayo ng mga wiring sa electrical ng ating sasakyan, no, actually kahit na anong trabaho sa sasakyan, mas maganda na tanggalin ninyo ang inyong negative terminal ng battery nyo, okay? Tanggalin nyo, ha? Yan. Okay guys, nabaklas na natin itong center glove console, ano? So ito yung wire ng 12 volt charger natin, ano? So dito natin ikakabit yung USB. So itong color blue na ito, yan ang positive, no? So dyan natin ikakabit itong black, yan ay negative, no? So dito natin ikakabit yung wire. Gagamit tayo ng T-tap dyan. Medyo maikli itong kasama sa package ng USB. So sukatin ko na lang, bumili na ako ng wire para pagapangin natin sa loob niyan. Dito natin dadaan, no, sa gilid. Papunta dun. Papunta dito. Okay? Kung makita nyo, sakto yan. Okay? So kung napanood niyo yung aking rear aircon bulb, no, nasisira kasi ito. Meron akong video kung paano gawin yan. Bali sinisikwat lang to, no, ng plies o kaya ng prying tool. Pero since na bukas na ito, madali na tong buksan, ano. Bukutin nyo lang dito sa loob. Yan. Bukas na siya. Tapos yung negative dito natin ikakabit. Yan. Diyan sa mga tornilyo na yan. So makita nyo, unpainted metal to. Diyan yung ground natin. So tingnan nga natin kung kasya itong USB na ito. Hindi siya masyadong kasya, no? So ang gagawin natin, kuskusin natin ng kaunti ito para pumasok siya. Okay? So meron tayong ganito. Okay, nakabit na natin guys, no. Sininsil lang natin ng konti. Niluwangan lang natin yung baba para hindi siya kita, no. Okay? So ito yung wire niya. Nakabit natin yan dito. Tapos dito ang negative wire. So kung kakabit natin siya ngayon, so mga dito pwede natin cut, ano. Okay. Tapos mga isang feet pa. Okay. Set up muna natin tong mga wires guys, no, bago natin ikabit ulit. Okay guys, ito ang kailangan natin, no, sa pagkakabit ng USB sa ating sasakyan. So kailangan natin ng T-tap, no. Dito natin ikakabit yung wire ng 12 volt charger, no. So automatic splice to, ginaganyan yan, lalagay dun yung wire, yung 12 volt charger, yung positive. Pag kinrip na yan, no, automatic na papasok yung metal dun sa wire. So hindi, wala nang splicing na mangyayari. Tapos pag nakaganyan na, yung wire natin papasok natin dito sa connector. Okay, male ito. Tapos syempre kailangan natin ng crimper, no, tsaka ng pangtanggal ng wire. Okay, so hindi tayo gagamit ng soldering iron. Kung wala kayong ganito, soldering iron ang gamitin ninyo. So ordinaryong mga Pilipino, ang kaugalian natin, yung mga wire, no? For example ito, ang gagawin niya dyan, bubuhulin lang, pagbubuhulin lang ng dalawa, tapos lalagyan ng electrical tape, no? Huwag nyo gagawin yun, no? Kasi may power loss doon, no? Baka mag-create pa kayo ng fire.
So, kailangan natin ng mga wire connectors. Yan yun. Ito yung gagamitin natin, kaya hindi natin kailangan ng soldering iron. May mga heat shrink din tayo, iba't ibang sizes. Gamitin natin mamaya. At ito yung ating fuse box, no? Ayan, mini fuse box ito. Hatiin natin ito mamaya dito. Tapos, ito yung 5 amps na fuse natin. So, lagay na natin siya. Ayan. Okay. Gubitin na natin siya, no? Okay. So, mamaya ito, pagkakabitin natin to. Okay, ito yung extra wire ko. So, ito yung nakakabit mismo dun sa USB. Okay, so anong mangyayari? Ito, kakabit natin dito. Okay? Ito yung ikakabit natin sa 12 volt charger. Okay? Itong mga ito. Yun. Kita nyo ba? So wala akong heat gun, no? So lighter na lang. Ito, dito yan, nakakabit ito. Dito yan, nakakabit ito sa 12 volt charger, okay? Dun sa blue na wire, okay? So ito naman, kakabit natin dito. Dito. Okay, na nakakonect na naman ito dito sa wire ng USB. Okay, sa red. Mamaya connect na natin siya. Alright. Tingnan natin tsura. Ito ay ikakabit natin dito sa wire ng USB. Dito yung positive. Okay? So ito, nakabit natin ano. Saka natin ang heat shrink. Tapos ito ay gupitin natin ano. Lalagay natin itong ground connector. Siguro okay na mas mahaba kaysa bitin.
Okay, so ito yung ground wire, yung black. Ito naman yung ating papunta dun sa 12 volt charger. Ayan. Hanggang sa fuse. Okay. Ito kakabit dito sa T-top. Okay. Okay guys. Ito yung ating 12 volt charger na wire, no? So ito yung positive, no? Trabaho nito, itong T-top, ilalagay lang natin siya dito. Yan, ganyan lang. Tapos isasara natin. Kailangan natin ng plier. Okay? Pag narinig nyo yung click, okay na. Yun. So yung wire natin, ito, itong may fuse, ito natin ikakabit. Dito natin siya ikakabit para madali siyang makuha, no? Kung sakaling pumutok siya, wag naman sana, kaya nating dukutin agad itong fuse. Kasi andito yung cup holder, di ba? Na Montero Sports. So, kaya lagi ako may prying tool dito sa kotse. Kung sakaling pumutok ito, pero sa tingin ko hindi naman puputok ito kasi hindi naman overloaded itong 12 volt charger na to. Hindi ko ginagamit ito. Kung gagamitin ko man ito, hindi ko gagamitin yung USB. Okay, okay, ayos na yan. Okay guys, no, so kabit muna natin tong negative, ano. So, ikakabit natin siya dito. Okay? Ito na yung socket ko. Yan. So, ikakabit natin ito dito. Okay? Yan. Yun lang. Bit ngayon natin ito. Itong wire niya, no? So, black, ano? Tapos yung red. Okay? Kita nyo ba? Yan. So, ito na yung ano, yung USB. Okay guys, no, so lagyan natin to ng tape kasi maluwag siya eh. Madali siya matanggal. Balik na natin to. So, dito natin siya ikakapit, no? Dito sa wire na ito. Yan, pag ganyan. So guys, okay na, ano. Tingnan nyo. Ayan. Ito yung ating negative. Tapos ito yung connections natin. Nilagay na natin dyan. Hindi nagagalaw yan, no? Ito yung ating USB. Ganda, di ba? Para siyang OEM. Medyo nagasgas lang yung ilalim, pero okay lang yan, di nakita yan. Kasi hindi siya kasya eh.
siguro pang Lancer to. So baka sa inyo itong mismong lalagyan ay sakto na siya, hindi nyo na kailangan nipisan, no? Sa Montero kailangan nyo pang konting silsilin ng konti dito sa baba. Yan, kaya medyo nagasgas siya ng konti. Yan. So hindi naman siya kapangitan, ano? Hindi na yan kita kapag nagda-drive kayo. Pwede na, di ba? So ito yung connection natin. Kita nyo yan. Labo. Yan. Ito yung connection natin. Papunta dito sa fuse. Ito yung fuse. Okay? Naka cable tie na yan. Hindi niyan gagalaw. Hindi rin yan nakasabit dito sa shifter o kaya dito sa handbrake, no? Mamaya cable tie ulit natin to kapag binalik na natin yung center glove box. Okay? So guys, kabit na natin yung baterya, no? Para malagay natin to sa part. Okay. Lagyan natin to ng cable tie. So guys, ito yung 12 volt charger. Ito. Okay. Kakabit ngayon natin siya dun. Ayan. Yun yung 12 volt charger, no? So, ikabit ko to, no? Okay. So yun, nakakabit na, no? So kung sakali pumutok to, tatanggalin lang natin itong cup holder, no? So naka-ano na siya, naka-zip tie. Okay, so subukan natin. Kita nyo, umilaw, ano? Gumaan na siya. Tingnan natin kung magcha-charge, no? Ito yung USB natin. Yun, nagcha-charge siya. Success. Oh, nagcha-charge siya. Tingnan natin yung kabila. Ayos. So ganun lang maglagay ng auxiliary USB, ano? So maraming auxiliary USB na mabibili sa market online, no? Yung itong mismong USB na ito, no? Maglalagay ako ng link sa baba. Okay? So guys, kung nagustuhan niyo ang video na ito, pakisuyo na i-like ang video na ito, mag-subscribe din kayo sa aking channel at pakisuyo na i-click yung bell icon para lagi kayong notified sa aking mga new videos, ano. Maraming salamat sa panonood guys, ano. Sa ulitin.